Maligayang Pasko sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga suki ni Motor Trend. Thank you for the 14 years. Sa mga nanatili at sa mga lumipat na sa ibang tindahan, salamat pa din. At sa mga bagong suki, thank you din. Thank you sa inyo. 14 At years. sa araw-araw meron pa ring benta sa kabila ng napakarami ng kakompetensya at ang napakabigat na daloy ng trapiko dito sa aming lugar simula ng ginagawa itong flyover. Super duper thank you sa inyo at dito pa nyo pa rin pinipiling pumunta at bumili. Salamat dahil sa inyo meron kaming kinakain sa araw-araw, merong ipinambabayad sa mga utang, merong pambayad sa mga bills kahit na nalilate minsan ang pagbayad, but at least nakakabayad dahil sa pagbili ninyo sa tindahan. Kaya hindi po lahat ng negosyante ay mayaman at maraming pera. Yun din ang napatunayan ko nung kami ay nagkaroon ng maliit na negosyo. Akala ko kasi noon kahit may sari-sari store lang, mayaman na. Pero nung kami ang nagkaroon nitong shop, hindi pala siya totoo. Ang totoo lang doon ay ang negosyante, karamihan ay mayaman sa utang. Sa mga maliliit na negosyanteng katulad namin ay pinapaikot lang ang pera. Ang benta sa maghapon ay ibibili naman yung sa kinabukasan. Rolling lang po ang negosyo ng mga small time na katulad namin. Ganun pa man ay mas masarap ang buhay na merong kang sariling negosyo kumpara sa ikaw ay nangangamuhan. Kumpara sa buhay namin noon na nagtatrabaho kami sa pabrika, mas maganda ngayon. Laban lang sa buhay. Maligayang Pasko!